So guys, kakain na po ako. Day 2 na po tayo sa night shift or makeshift na tulugan. Ito sa tabi ng mga sasakyan. Tara guys, samahan nyo akong kumain. Hirap. Pintis lang. Kilala isang kwarto, isang ward. Bawal po kasi alam naman mahirap ngayon ang protocol. Kailangan makasama, kailangan sumunod, kailangan palaging malamig ang ating ulo. May pagkulitan sa mga nurse group hospital. Init, sarap. Medical Center. Lulus, Bulacan. Kailangan pa natin maglaan ng mga papeles. Lalapitan natin para matulungan tayo. Up. Sige guys, see you tomorrow. Day 3 tayo tomorrow Bulacan. Night shift. Wala tayo mga kaong grasa. Yan. Ito, para masita pa tayo ng